Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Lizzie, 34 years old, may asawa at mula dito sa Manolo Fortich, Bukidnon. Naalala ko pa nung una kong mapakinggan si Nicole. Nagbubunot ako ng sahig noon at saktong 8:00 ng umaga nang may biglang sumapaw sa pinapakinggan kong radio station. Akala ko pinalitan ng lolo ko kaya hindi ko na inilipat ulit. Ang ingay ni Nicole. Madalas na una pang tumawa bago magsalita pero nakakatuwa. Anyway, ang dami ko ding aral na napulot sa Mahiwagang Burnay. Kaya naman, ngayong kailangan ko ng tulong, kayo ang naisipan kong takbuhan. Ganito po kasi. 3 taon na po kaming kasal ng asawa ko pero hanggang ngayon, wala pa rin kaming anak. Nagpa-check up na po kami at okay naman kaming parehas. Nagpahilot na po ako pero wala pa din. Ipinagdarasal din naman po naming mag-asawa pero hanggang ngayon, hindi pa din binibigay. Naiinis po ako kasi tuwing may mga family gatherings, lalo na sa side ng asawa ko, laging tinatanong kung buntis na ako. Kapag sinabi kong hindi pa, bakit daw wala pa? Tumatanda daw ako kaya kailangang magbuntis na bago pa mahuli ang lahat. Sino ba naman ang ayaw? Ang lagi kong sagot, pinapasa Diyos ko na lang. Kung stressed ako sa family, mas stress ako sa opisina. May katrabaho kasi ako na tuwing na lang makikita ako, inaasar ako dahil hindi pa ako nabubuntis. Wise guy. Wise sulod ang lagay. Anong wise sulod? Ano yun? Parang walang laman, parang walang similya yung lagay. Wise sulod. When you say kasi lagay, it's yung itlog. Wise sulod ang lagay. Okay. Wise guy. Wise guy. Wise guy ang tawag? Oo, parang shortcut, parang wala sulod ang lagay. So, parang walang similya, parang gano'n. Okay. So wise guy daw yung asawa ko. Ayan. Ano to term sa Bisaya? Bisaya. Okay. Wise guy, wise sulod ang lagay. Daw yung asawa ko. Ibig sabihin, walang laman ang alam nyo na. Ay, nandito pala. Ang insensitive po niya at parang walang pinag-aralan. Mama Nicole, bilang expert ka dito, saan? Sa pagiging insensitive at walang pinag-aralan? Sa anak ko! Expert! Paki-explain. Ayan. Bigyan mo naman ako ng pangmalakasang banat pabalik. Gusto ko yung speechless siya pagkatapos. Yung hindi na makakasagot, hindi na makakahirit. Mataba siya tsaka maitim. Salamat po and more blessings sa programa ninyo ni Diego at sa mga pamilya po ninyo. I love you both. Ang inyong tagapakinig, Lizzie. Ayan. Ito naman, bibigyan mo pa ako talaga paningin ng mga talatambalitista sa'yo. Kayo talaga, grabe kayo sa akin. Grabe basta iligan sa mga ganyan. Correct. Ako talaga yung hahanapin. Tsaka yung, ano ba yung pangmalakas sa sasabihin, hindi siya makakapagsalita, maitim po siya, tsaka mataba. O, diba? Nakakaloka. Hindi sabihin mo sa kanya, ganito. Ay nako, alam mo girl, alam mo girl, hindi ako nagtataka kung halimbawa sumakay ka sa taxi tas ang sisingilin sa iyo pang 3. Ay, hindi na magaling si Nicole, bumait na kasi. Nakakaloka. Ayoko na. Ito naman, gagawin mo pa ako makasalanan eh. Hindi mo naabutan yung Hindi mo naabutan yung may ugali talaga ako. Iba na yung perspective ngayon. Hindi, pero totoo, kapag kami nagsabi talaga sa iyo niya na kung kailan ka mabubuntis, di ba? Hindi, gantihan mo lang kailan ka gaganda, di ba? Sige, ganito ganun na lang. Para bilang napagdaanan mo rin din yan, di ba, Nicole? Yung ganang mga tanungan. I think, ibalik si dating Nicole.
Based on experience. Ako siguro kung magiging expert ako, expert din talaga ako dyan sa part ng naiintindihan ko yung mga hindi nabubuntis. Yan. At yung mga nangungulit kung bakit hindi pa nabubuntis, 'di ba? Kaya nga sabi ko kanina yung kindness o kabaitan, hindi po tayo ipinanganak na meron 'yan. Kailangan lang meron talaga tayong pagdaanan na matindi para maging mas mabait tayo. Yes. Kasi for example, naging mas mabait talaga ako, tsaka mas understanding sa mga hindi nabubuntis. Nung naranasan ko siya na hindi ako nabubuntis. Dati kasi ganun din ako. Isa din ako sa mga tipong magtatanong, ano na? Wise guy, di ba? Ano na? Basketballista pa naman yung jowa mo pero hindi makashoot. Mga ganyan yung mga hindi pwede ko maging linyahan eh. Di ba? Yung mga tipong ganyan, yung mangungulit. Pero nung pinagdaanan ko na, na-realize ko, hindi pala ganun yun. Hindi dapat ganun. Kasi hindi mo alam kung ano yung pinagdadaanan nila eh. Ako ilang beses ako tinanong, ano na, yung lumaki lang ng kaunti yung puson, tumabala ng konti, sasabihin, siguro buntis ka na. Sa totoo lang, sino bang may ayaw? Although meron namang may ayaw talaga, pero may mga taong katulad nitong si Lizzie na gusto talaga. Diba? Dati may gumanyan sa akin na parang, wala pa bang laman yan? Ginanon ako. Tapos sabi ko, meron, tae, okay ka na? At isa pa sa mga masakit dyan para sa kay Lizzie, siguro din na pagdaanan mo yung na-delay ka at nag-i-expect ka na eto na yun tapos pag-check mo, walay. Always. Ang bigat nun. Ilang beses ko yan na-experience na delay lang ng isang araw, dalawa. Na-experience ko rin din yan. Talaga na delay? Yung hindi ma-delay. Akala ko na-experience mo na delay. Lagi naman delayed. Pera, delayed. Hindi, pero yung totoo yan, yung may delay na nakaka-stressan. Especially if, kasi kami, Jegs, pinagdaanan talaga namin yung nagpapadoktor pa talaga eh. Stressful siya kasi alam mong may ginagawa ka at alam mong dahil guided ka ng doktor, alam mong parang walang room for mistake. Napagdaanan din namin yan. Diba? Na nagtatry? Oo. May schedule yan may schedule. Tuturuan ka dapat kung kailan yung fertile. Dapat correct, ready diba? ka, sasalubungin tama. Yung mga ganun. Ang hirap niya ha. Hindi na siya yung act between the man and the woman, the husband and the wife now becomes obligatory. Hindi na siya coming out naturally kasi nafe-feel nyo yung init para sa isa't isa. So wala na, parang okay, good. Kailangan sabi ni Doc, kailangan daw gawin. Parang, imagine niyo yung ginagawa niyo, sabi ni Doc. Correct. Kasama si Doc. Kasama si Doc. O sabi ni Doc, ganitong oras daw, sabi ni Doc. Dali lang, ito yung position, sabi ni Doc. Mali. Mais ka nga. Diba? Tuloy, hindi na siya nagiging, kung ano man yung mga posisyon na gusto ninyo, tumbling, split, candiret. Kasi nga, sabi ni Doc, wag daw ganyan. So, hindi na siya natural. Mahirap siya. Tapos, tama ka, Jegs, na-delay lang ng isang araw. Kasi, sasabihin din ng doktor mo yan eh. Itong araw na to, yung magte-take ka ng pregnancy test. So, kunyari, sinabi niya, sa 24th of the month ka magte-take ng pregnancy test. Ako, ginagawa ko yung parang, hindi ko muna iti-take ng 24 para hindi ako ma-disappoint. And hindi pa rin nagkaka-period. So, baka nga. So, gagawin ko 25 or 26. Ganyan. Tapos, kung kailan ka magte-take, saka magkakaroon. Or negative pa rin. Ang hirap. Nakaka-disappoint. So, nung pinagdaanan ko yan, hindi na ako naging mas, careful with, I don't ask, actually. Hindi na ako nagtatanong. I mean, kung mabuo yan, share naman nila sa akin yan eh. 'Di ba? Ipopost naman nila. So, hindi para kulitin sila ng kulitin. 'Di ba? And I feel like those people, Lizzie, ito lang ito yung based on experience, yung mga taong masyadong matanong, sila yung mga taong etsyosera ng taon, mga chismosa ng dekada, sila yan, mga atribida ng ng millennium. Dahan-dahan lang, kasi si Lizzie nagtanong din eh. Matamaan siya. Nagtatanong sa'yo. Hindi ko na nung gagawin. O nga pala, sorry. Hindi lahat na nagtatanong ay atribida. Yung iba interesado lang, di ba? Di, pero totoo, yung mga nagtatanong kung kailan ka those people, nanchichismis lang talaga. They don't really care. Kasi kung meron talagang silang love, care at concern, they know that you're having a hard time. Alam nilang pinaghihirapan nyo na ang lahat ng mga bagay-bagay, tas itatanong mo pa. Ang hirap kaya naman talagang sagutin which alam naman nila yung sagot niya, na wala pa talaga. Wala pa
talaga eh. So, ba't ka mangungulit? Anyway, kung meron ikaw una makakaalam. Diba? So, wala lang. Kaya ko lang sinasabi, Lizzie, kasi yung mga taong yan, yung mga kaopisinang yan, sila talaga yung wala talaga masyadong pakialam. Mga ano yan. Tsaka, ito lang. Baka naman, tinanong sinabi, tas wala din naman sa puso nila yon. So, huwag ka magpa-apekto. Oo, tama. Mahirap man, pero hayaan mo lang sila. Correct. Diba? Kasi kung magpapa-apekto ka, Lizzie, sa lahat ng mga taong magko-comment tungkol dyan, hindi ka na magiging healthy. Stress ka na din. Ikaw din mismo stressed. Pero baka ano din naman, baka they don't mean harm. Correct. Parang concern lang din sila, ano kailan na. Baka ganun eh. Pwedeng they don't mean harm. Sakto lang kasi talagang sensitive ka about it. So, bawat single person na nagtatanong tungkol dito, parang parang natitrigger. Yan, di ba? Makikita mo naman yung mga masasama, kagaya yung nagsabi. Siguro yung wise guy. Yan. Makikita mo talaga may ugali yan, di ba? Pero yung mga nagtatanong lang, kailan na? Syempre, siguro, kasi dito sa Pilipinas, naturalmente kasi yan eh. Mula sa kasal, magkakaanak, di ba? Pag nagkaanak ng isa, kailan susundan? Hindi naman natatapos yan. So, wala lang. Again, wag ka na magpa-apekto sa lahat sa kanila. Mag-focus ka na lang kung paano mo mapa-healthy yung sarili mo. Listen to the people who really are important to you. Sila yung mahalaga yan eh. Baka posible ding masyado kang stress sa iniisip mo, kaya hindi rin kayo nakakabuo. Yung mga ganon. Dapat i-relax mo yung katawan mo. Mag-relax kayo at saka yung sinasabi ninyo mag-honeymoon kayo sa ibang lugar, kunyari ibang bansa, hindi po yan. Kasi magpapagod kayo dyan. Kailangan magre-relax talaga kayo literal. Tsaka, and feeling ko, Jegs, talagang ibibigay talaga siya sa'yo minsan kung hindi mo pa ina-expect. Diba? Kaya si Prince, lagi kong tawag ko sa kanya is always my favorite unexpected blessing. Kasi hindi ko talaga, kumbaga parang dahil alam ko sa sarili ko, Jegs, na hindi ako madaling mabuntis. Hindi ako katulad ng ibang taong tapunan lang ng brief buntis na may ganun eh, di ba? Parang, tinapunan ng brief buntis, di ba? May ganun eh. Di ba? Hindi ako ganun. So parang tinanggap na namin ni Ren na binayaan kami ng isang prinsesa, ayos na sa amin yun. Kaya lang, sabi ni Lord, teka, may prinsipe. Hindi mo ine-expect pero ibibigay ko sa'yo. Ganon. Tama yan kasi biblically speaking, di ba, yung mga anak is a blessing from God. Yun yung unang blessing na sinabi ni Lord kay Abraham na pararamihin kita eh. Yan, diba? Diba? Kaya makikita mo pag marami kayong angkan, blessing yan blessing, di ba? Yung mga ganyan. Alam mo ba, wala, off topic lang Lizzie. Basta, hindi, mamaya na sa Facebook Live na lang kasi kulang na pala tayo sa oras. Balik na lang pala tayo kay Lizzie. Sorry ang bilis na takbo na isip ko. Hindi, na-bother lang ako dun sa na-bother lang ako sa isang question ng anak ko tungkol dyan. Anyways, mamaya na sa FB Live. So, yan, Lizzie, try your very, very best to focus on other things. Diba? Kung paano ka magiging less stressed about other people. Basta, deadmahin mo na lang sila. They will always ask. And ito lang, kahit nga nabuntis kayo, magtatanong pa rin sila. So, ganyan na yan sila. Hindi yan siya titigil. Ako nga dati, hindi pa ako nabubuntis, kumain ako ng sampalok. Hala, nagsasampalok ka na, siguro buntis ka na. Alam mo, stress. Diba? Tapos baski nung nabuntis ako, nagpa-plancha ka ng buhok, mali yan. Tinanong ko kaya sa OB ko kung okay lang mag-plancha, sabi niya oo. See, ibig sabihin, kung makikinig ka sa lahat, it's not gonna help you. Correct. So makinig ka lang dun sa mga taong alam mong magiging helpful sa'yo. Well, the best way siguro, Lizzie, yung mindset mo na pagkatiwala mo kay Lord. Kasi kung minsan siya talaga yung may tamang timing. Correct. Kung minsan marami din naman tayo nakakilala na hindi din talaga nagkaanak. Pero may nag-result into adoption. Meron. At tapos na-realize yun yung mission nila. Kumbaga, yun talaga yung mission, yun talaga yung nakatoka sa'yo. Correct, na mag-alaga ng ibang hindi naalagaan ng iba. And that in itself is also a gift. Yes. 'Di ba? So, yun yung importante na surrender ka. Yan. Ikaw na, Lord, literal bahala ka na. Basta kaming mag-asawa, kayong mag-asawa, sabi mo kayo, basta kami, Lord, gagawin lang namin. Yan. Kasi kailangan yung proseso sa paggawa ng bata masaya. Correct. I-enjoy nyo. At least unli kayo. Correct. Hindi para sa kagaya sa iba, darling, tigilan na natin to kasi nakailan na tayo. Correct. Diba? Kayo, unli. Ganon. I-enjoy nyo yung, pinaka-importante sa lahat, i-enjoy nyo yung company ninyo kasi
at the end of our life dito sa mundong ibabaw na to, ang may iwan lang is kayo lang mag-asawa din. Kaya nga. Kahit magkaanak kayo. Tama. Kahit 15 yan o isa, ang matitira kayong dalawa. So, kailangan kayong dalawa mismo solid. Yan. Diba? Basta Lizzie, ulitin lang namin yung proseso ng paggawa ng bata ay masaya. So, just do your best and God will do the rest. Ayan. Ako, twice kaming nag-try jegs ng artificial insemination. So, may ganun na factor. Tapos nung nag-fail parehas, inisip ko na IVF. Magpapaalam na nga ako, actually, nagsabi na ako sa boss. Sir, gusto ko pong pumunta sa Taiwan kasi doon daw mas mataas yung success rate. May mga ganun, inisip ko na yung leave ko 2 months. Mga ganun, kumbaga talagang gagawin. Kaya lang, hindi, may ibang plano si Lord Sabi ni Lord, kung saan di mo pa ini-expect. Kung saan di ko in-expect. Tsaka kung saan natural. Natural way. Diba? Nung nag-stop na kami, tumigil na kami. Kasi, Jex, ang hirap. Lumaki lang ng konti yung exit, pupunta ka ng OB. Alam mo yon yung ganon. Nakaka-stress siya. So, nung hindi na kami nagpapastress masyado, saka naman ibinigay. So, again, to you, Lizzie, just do your best and God will do the rest. Uy, i-shoutout lang natin si paring Clint Brian Peck ng Hard Rock Cafe. Sir Brian. Happiest birthday to you. We love you and God bless you more. Talagang isa kang blessing sa maraming tao. At nagse-celebrate din ng birthday today si Daddy Paul. 80th birthday niya daw, sabi ni JP. Happy birthday, Happy Daddy birthday, Paul. Daddy Paul. More years po sa inyong lahat. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!